tayong discussion dito. Ano yung scrapbook na yun? Sir, sarili ko. Ginawa nyo na. Ay, wala naman sir kasi. Wala namang masyadong picture. Yung ano? Kilo. Video mo yan? Ano ako? Ano ka na? Ano? Sir, bawal na yung Pwede. Ano kami? Sir, nag-marketing. Ano pogi ko mo ka? Sir, video to. Video. Ito susupot. Ayan o. Ayan. Ah! Ayan susupot. PBA. Ayun yung baka sa likod mo. Ayan susupot. Di ba na-spended? Spended sa labi. Pogi-pogi ko, kinukunan mo. Yung na pinagmamahal Kapal na. Mukha mo, Jo. Ang mukha mo si Jo, Chris. Isa ko, tinangiram ng notebook. Isa ko, tinangiram ng notebook. Kawawa naman, Pilipino. Yulo! Hi! Ako naman, paano ako? Paano ako? Paano ako? Nagwawaya sila pa dito. Malalante! Ano ba yan? Yan. Video siya. Pero, Babasto na ako. ano sasabi mo? Master gangster. Wala naman. Video yan. Kukulong na po si Gian. Saglit! Hindi ko bibigyan kay Jessica. Saglit! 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 Hoy, tingin ka! Saglit! Dito naman yan. Marian!